Ayan po at pabalik na kami dun sa bahay. At yun nga. At ano sabi na? Ano daw, dapat yung medical certificate naka-date parehas at saka yung yung gamot kasi. Okay lang. At dun na lang daw, pwede naman daw kami punta dun sa Maynila na lang. Ang bait naman yung Oo, para kung may mali daw, dun na lang mag-aasikaso. Siguro sa pagbalik na lang namin. Ang bait pa naman nung... Kung ano lang, nag-try lang naman kami. Ang Nag-try. bait pa naman nung... Ayan po at pauwi na kami. At nakahingi kami ng gamot dyan sa Kapwerte. Bali, yung ano kasi nila, yung ganito, isa na lang. Kaya isa lang yung nakuha ni Ami. Isa na lang na ganito. Pero magandang araw. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. At yun, magluluto muna ako dito sa bahay ng ulam namin. Ayan, laman tsaka buto-buto halo. Lalagyan ko nitong patula tsaka talong. Sasabawan. Bale, magluluto muna ako bago kami umalis ni Mrs. kasi pupunta kami ng Iriga tsaka Nabwa. May lalakarin kami yung yung medical abstract. At lalapit kami dun sa Kapwerte at saka dun sa DSWD. Sana makahingi kami ng tulong para pang ano man lang, pang tustos sa panggamutan kay Mrs. Si Ami. Ma? Hello. Ayan. Ay, naglaw ko yung buhay. Naligo ka na. Magluluto muna ako para bago kami umalis, pag uwi ng anak namin na nasa school, may pagkain na, may pangulam na. At kinuha ko yung kapatid ko, si Girl Tapang, para siya mag-asikaso sa anak namin pag uwi. Yun. Luto muna ako dito sa bahay ng mga sangkap. Right? Gisa-gisahin ko muna tong karne. Golden brown natin. Hindi lang sa basta sabaw. Dito na ako nagluto. Hindi na ako nagluto sa labas. Hinalo ko buto-buto saka laman para mas malasa yung sabaw natin. Sangkot sa muna natin siya. Lagyan natin siya ng patis para manot na yung lasa. Ano to? Parang tinula siya na pagkaluto. Kakaiba nga lang kasi hindi siya manok. Siyempre kasi pork siya, lalagyan natin siya ng sibuyas, luya, tsaka itong kamatis. Ito yung upo, talong. Sangkot siya muna natin. Lagyan na natin yung pandagdag aroma. Mamaya sasabawan ko na to. At mamaya ko na rin ilalagay yung mga gulay para hindi siya madurog. Yung patula naman hindi ko na siya binalatan. Ano na lang, kumbaga yung sa ibabaw lang tinanggal ko. Wala naman tong taba. Nilagyan ko na rin siya ng ng laman. At nilagyan ng tubig. Malasa yung sabaw niya kasi may buto.
Halagang 200 pesos. Abot gabi na to sa amin. Ganyan ako mag-budget ng ulam. Kasi marami to. Halagang 200 pesos, may tanghalian na, may gabihan pa. Yun, kumukulo na siya. At pagkaluto ko nito, maliligo na rin ako. Si Ami nakaligo na. Bali, pinapalambot-lambot ko muna para kaya nung anak namin, saka ni Bianan na lalaki. Pag matigas, di niya rin ito makakain kasi mild stroke. Bala ko sana munggo, kaso nagmamadali kami. Time check natin 10:32 ng umaga. Dapat nga kanina pa kami, kaso wala pang magbabantay sa anak namin, kaya kinuha ko muna yung kapatid ko. Ayan po, at malambot na nga yung yung aking niluluto. Kompleto na rin yung sangkap. Lagay ko na tong gulay para hindi siya madurog. Hot cook lang yung gulay. Hugasan ko na rin ito. Maraming gulay, masustansya sa mga bata. Wala kasi kung nabiling miswa. Lalagay ko sana ng miswa. Ganyan lang muna yung mga vlog natin. Sana magustuhan nyo. Sana panoorin nyo. Siyempre, thank you sa inyong lahat. Diba? Kaunting kulo lang, okay na siya. Kasi itong patula, mabilis lang itong madurog. Magandang tingnan. Maganda sana kung may mismo pang kaunti. May mga sangkap na rin siya. Abot na to sa amin mamayang gabi. Kami kahit magsabaw na lang, kung wala nang matirang laman, basta yung may mga bata, ang dalawang bata, may ulam sila. Right? Yan si Ami, nakaligo na. Tikman mo na. Alam ko paborito mo. Wala kasing miswa. Yan, kumukulo na. Lalagyan ko pa sana siya ng miswa. Miswa ka lang. Ayun. Para makakarami ako ng kain. Wala rin sili. Walang sili. Malungkot ang buhay pag walang sili. Walang sili. Hingi ako dun sa kanila. Huwag na, matagalan ka pa. Hingi ako. Huwag na. Tapos na, patayin na yan pag kasi malulusaw yung gulay. Lasa. Ano yung lasa? Nakalasa ka na eh. Kakaamoy na nga eh. Ano? Asin. Okay na yan. Parang kulang yung kanin natin. Okay na yan. At yun, nakakaamoy na siya paunti-unti. Ha? Ito na. Nawawala, bumabalik, ito na naman. Tapos yung premiere ko? Hanap muna ako ng sili. Siyempre, manghihingi tayo sa kapitbahay. Ito. Tutunay na sili. Siling dala. Sarap sa tinula. Siling dala. Pampalasa doon sa sinabawan. Ito na yung sili mo. Kunti lang kinuha ko. Saan dyan? Doon. Sa kanila pedok yan. At luto na rin. Pinatay ko na siya. Sakto lang yung pagkaluto ng gulay. Hindi ko na ito binabalatan para di siya nadudurog. Parang kinakaliskisan ko lang siya. Yung ibabaw lang. Kasi kanina umaga may nagtinda ng mga gulay. Bumili na ako. Ito, talong. May tira pa. Lalagyan ko siya ng miswa. Saka kaunting
konting manok sa susunod na luto. Alright? Ha? Yun lang. Maliligo muna ako bago kakain. Ligo muna ako. Gulay. Sili. Ligo muna ako. Dati di ako kumakain mo. Nang, Ito, patol. sarap yan. Malambot kasi. Ang teknik niyan, hindi binabalatan. Parang kinakaliskasan mo lang siya. Pag binalatan man, durog yan. Kasi malambot yan. Bakit nga ba ako dito kumuha ng ano? Hindi mo tasa na lagyan sili. Dami ang masabaw. Ayan po at papunta na kami ni Ami doon sa... Sabi ni ni Cap, dyan na lang daw kami sa bato. Tapos bukas na lang daw kami pumunta ng DSWD. Gawa ng hapon na. Kumbaga, gagabihin na kami makauwi. Kaya bukas na lang daw kami umaga. Nicole, bukas may pasok ka? Diri, abala ko kaya si Tutoy Kadaroon sa ito. Sa rin. Sasakan ba? Sasakan mo si Tutoy magkikising. Si Hili. Sabi ni Hili parang wala siyang pasok bukas. May meeting daw eh. Dali na. Hapon na. Try lang naman namin to. Itatry. Kung may makuha kami, di mas maganda. Kung wala nang problema. Okay lang naman. Amoy. Ayan po si Tadadan, Tantan, Tadadan. Jilly! Kudulan! Tara na, let's go! Amo, Nicole, pag naka-escobado sa nagluto naman. Try lang kami ni Ami kung may makuha kami dun sa... Ay, yung pala, sita. Sito yung ganun ida. Ayan mga kaparing Jason, natin na kami dun sa bato. Hindi muna kami nag-helmet. Yan, sige sa akin. At pinipil namin yung yung simoy ng hangin. Tres hangin. Dito naman sa Bacolod. Kita-kita pa yung pinsala ng tubig. Tingnan natin yung tinatawag na New Zealand kung may tubig pa ba o wala na. Ilang buwan na rin tayong hindi nakakadaan dito. Simula nung pumunta kaming Maynila na di na ako nakakapasok dun sa site. Yan. Buwan na rin. Halos magdadalawang buwan na ata. Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Tagal na rin. Yan, isda. Kamusta? Nandito ko. Everybody sing! Nandito ko. Yan, maalon. Mahirap yan sa sa mga isda. Ang ganyan, maalon. Yan, Ito lang ako sa dito. ang kabila, pero dito, malakas yung alon yan. Pag ganitong maalon, may huli ng isda yung yung screen, yung bubo. Tulad nung binablog ko noon na kinukuha namin yung mga isda. Yan ang mahuli ngayon. Tapos paminit, yan ang magandang huli. Gustong gusto nung tilapia yan, yung mainit na panahon. Kasi yung tilapia gigilid yan. Dito na tayo sa tulay ng Pangulo, Binansagan. Try namin kung kaya pa yung oras, makapunta pa kami ng DSWD ng Eriga. Kung kaya pa ng oras. Pero pag di na kaya, diyan na lang kami sa bato, tapos bukas na lang kami punta ng Eriga. Alright, mga kaparing Jason natin dyan. Takan mo. Yan. At wala nang tubig dito sa New Zealand. Daming mga nanguhuli ng isda.
Daming isda. Oh, dami oh. Lubong. Indian carp. Mga ito para isurado at motor bird. Yan, dito na kami sa Bato munisipyo. Maganda dito pag gabi kasi may ano, nagpailaw na dito. Ay, magpapaserox muna ako nito mga reseta ni Ami. Kasi nakalagay doon, Xerox ng ano, Xerox copy ng mga reseta. Saka ID. Tsaka yung ID niya. Tingnan muna, ma. Yan po at papunta na kami ng ano, ng Nabuhat tsaka Eriga. Ayun, wala kaming ano, wala na raw budget. Yung ano mo? Yung wala na raw budget yung City Hall para sa ngayong taon. Sa next year para yung budget. Okay lang yun, nag-try lang naman kami. Try kami dun sa ano, Kaperte. Kung wala, dun kami sa DSWD. Maggagasolina muna ako dyan kasi ano lang naman to, try lang namin. Kasi may nagsabi kasi sa amin na mayroon daw. Wala namang mawawala na ano, mag-try. Kung wala, di okay lang naman. Gas muna ako dito. Mag-full tank na ako. Sabay diretso na rin kami bibili ng gamot. Ayan po, papunta na kami ng DSWD. Galing na kami ng Kapwerte. Sabi doon sa Kapwerte ay nag-ano sila pag yung ano, nasa hospital pa min, no? Ano yun sabi? Promitory. Oo, later. Okay. Pero ano, magtatry pa rin kami doon sa ano, sinabi nila na yung gamot. Mayroon daw gamot sila doon sa Eriga, Kapwerte Eriga na libre. Doon. Try namin doon. Kung mayroon kasi nung na hospital si Bianan, si Papa, pumunta rin kami doon. Yung ibang gamot wala eh. Ayan po at pabalik na kami doon sa bahay. At yun nga. At ano sabi na? Ano daw, dapat yung medical certificate naka-date parehas at saka yung ano, yung gamot kasi. Okay lang. At doon na lang daw, pwede naman daw kami punta doon sa Maynila na lang. Ang bait naman nung ano. Oo, para kung may mali daw, doon na lang kami mag-aasikaso. Siguro sa pagbalik na lang namin. Ang bait pa naman nung Kung ano lang, nag-try lang naman kami, ang nag-try. bait pa naman nung nag-aasikaso sa akin. Kaya sabi niya sa Manila pa daw, itry daw na doon na lang mag-asikaso kasi at least kung may mali, mabilis lang ano, madali lang. Nag-try lang naman kami kung halimbawa mayroon. Kasi sabi nga, nakita nga nila yung gamot na napakamahal daw ng gamot. Kaya doon na lang kami sa Maynila, sa Eriga. Kahit yung ano, nag-asikaso sa akin, tinry niya talaga kaso, syempre, ano, kahit gustuhin niya mag-ano, syempre sa taas pa din ang nakakaalam kung pwede yun. Tinry niya talaga, Okay na pabalik-balik siya. At balik na kami. Paayos ko na lang tong motor doon sa Nabuhat. Okay. Yan, palabas na kami. Yun nga, sabi ko nga sa kanya, wala namang mawawalang mag-try. Nag-try lang naman kami kasi may nagsabi sa amin na subukan daw namin lumapit sa DSWD. Kaso yun nga, di raw magkatugma yung pitcha nung Ano kasi nila yung ano, mga resita. dapat yung reseta, sa araw ng follow-up. Araw ng follow-up. Para daw, ano,
Ayun po at pauwi na kami at nakahingi kami ng gamot dyan sa Kapwerte. Bali, yung ano kasi nila, yung ganito, isa na lang. Kaya isa lang yung nakuha ni Ami. Isa na lang na ganito. Pero yan, 5. 5. Wala nang ibang sila yan. Ito yan lang talaga. May limit yan sa pamimigay naman. Pero pwede pala kaming mag-try doon sa main hospital sa Guyudan. Meron na. Alam nga nila yung presyo. Mahal daw yan. Mahal talaga yan. Okay lang kahit pa paano naka-minus lang para sa 2 araw. Tapos 2 lalagay kasi 1 litro yan eh. Oh. Tara! Tara. Tara! Ayan pabalik na kami. Pauwi na kami. Papayos ko muna tong motor. Yung sa Labua.